welcome back again to my channel, GMD Ofw Mix. So today guys, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano i-hide ang number ng inyong subscriber sa inyong channel dito sa YouTube. So una guys, punta tayo sa YouTube desktop. So type lang natin guys ang YouTube desktop. Ayan. So, click natin yung YouTube desktop. And then, click natin yung YouTube. Ayan. So, dyan sa left side guys ng inyong monitor, i-click ninyo ang clip ng settings. So, click lang natin yan guys. Ayan. And then, dyan sa left side, makikita ninyo yung general, channel, upload defaults, permissions, and then community. So, ang click nyo guys ay yung channel, and then makita ninyo yung basic info, advanced settings, and then feature eligibility. So, click natin guys yung advanced settings. Click natin yan, okay. And then scroll down lang natin guys. Ayan. Scroll down. Ayan. Wait lang natin guys. Ayan. So, ayan na guys. Makita ninyo yung subscriber count. So, dun sa may box nyo guys, naka-check yung display the number of people subscribe to my channel. So, ang gagawin lang natin guys, alisin lang natin yung pagkaka-check niyan para ma-hide yung number ng ating subscriber. Ayan. So, naalis na siya guys. Ayan. So, once na naalis na yung pagkaka-check guys, okay na yan. And then, i-click lang natin yung save para may save na. So, okay na guys. Settings saved na siya. Ayan. So, ganun lang kadali guys mag-hide ng number ng inyong subscriber kung ayaw nyong ipakita kung ilan na ang nakasubscribe sa inyong channel. So, vice versa lang guys, kung gusto nyong ibalik na makita ulit yung number ng inyong subscription, punta lang kayo dun and then ilagay nyo lang yung check dun sa may box. So, ganun lang kadali guys ang pag-hide ng inyong subscriber sa inyong channel. So, that's all for today guys. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At para sa mga iba pang video at mga tutorial, don't forget to like, share, and then subscribe. Maraming salamat guys. Bye!